Saan lakad niyo, kalakadz? Tara na, lakad na tayo. Ay, kalaka tayo! Ayun no, yan po kalakadz ang Diwata Pares Overload dito sa Quezon City na inyo pong matatagpuan sa 36 Morning Star Drive. Ang dami na pong tao sa loob pero ang sabi po sa akin ng mga parking attendant sa labas, hindi pa daw po ganun kadami yan. Ayun no, yan na po ang aking in-order na Diwata Pares Overload na kombinasyon po ng bagnet at Chicharong Bulaklak. At syempre, ang kanilang espesyal na Sikenjoy. At ayan, tapos na po ako kaagad dahil sa sobrang sarap po talaga at presyong patok sa masa. Meron pa pong kasamang isang soft drink sa tatlo nyo pong mapapagpilian. Kaya kung hindi nyo pa po na-try dito, subukan nyo na po at tiyak na mabubusog po kayo sa sarap. Salamat po kalakadz and may the Pares be with you. Kalakadz. Yan, kalakadz. Kailangan ko po sumakay ng tricycle kasi medyo pa ako dito. Ipon point po.
Hi kalakadz! Thank you for watching this video. Please don't forget to like, share, and subscribe to this channel. Please ring that bell for notifications of new videos. Until then, saan lakad ko? God bless you.